Jay. Di ka makaadaw. Ang tandan mo. Hello guys, ayan, good morning. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, mag-harvest naman tayo ng munggo. Yan. Munggo ni Uncle. Ito po yung may-ari, si Uncle Dani. Uncle, nakabiro kami, Uncle Manan. Uncle ng Teligaya. Single ka, di ba? Dani in, sunny out. Ang pagpipitas guys ng munggo dapat maaga kasi pag yung araw, yung may initan na sila, nagabusi-busi na sila. Hindi mo na sila dapat talaga madaling araw, yung ganito pa walang init. Tsaka na din, kasi yung munggo makati sa balat yon, kaya dapat naka-full tayo. Wala nga lang akong gloves. Ikaw may gloves? Ako may gloves. Tara guys, let's go. Go. Naalala ko na yung kanina. Bigay sa yung kung ko kahapon. Yung? Baka may nakuha. Doon niyo ako. Mabasa sikot Mamaya nagtayimbuang yung bato na yan. Ano? Na? May ilog. Ano na ilog nila dito mo? Tara. Kayo makapangapangan din. Wow, ito. Kabalatungan. Malilitong munggo sa kitang bayo. Balik ang munggo, magyuko kayo. Darugnan to gaw. Nakaluang. Gusto mong tapos sintik ka, ha? Daming maitim, oh. Simula na ang pag-aani ng munggo, ang balatong. Kaliliit man ang bunga niya. Yung makintab siguro to. Kintab ito kuya, hindi yung labo. Anong variety nito? Labo. Ay, labo. Ano bang mas okay? Labo o ano? Labo. Labo. Yan ang Yung malapot. Yung labo kasi malapot yon. Yung mas malapot? Oo. okay yan. Yung kintab. Ayaw na sa pagrigaan. Yung labo makakon yun, parang malagkot dito pa. Ano ko yung uling ko rin? Nakabulaklak. Parang kaliliit man ng kwan niya, bunga. Doon malaki yan. Malaki. Pag unang pero pag unang kwan kahahaba yun eh. Unang pitas. Pangalawa. Ang pangalawa na kita. Yan dyan. Ito maliliit talaga siya. Pero yun malalaki yun. Pero doon yan, tingnan nyo doon sa sa gitna. Mahaba yan eh. Yung binilag nyo. Ay, si Junior ang ang nagdadala niyan eh. Sa bahay niyo pa na binabagsak.
Nakailang ano na kayo kuya kilo? Ay, pa lang. 100, ay mahigit 100 kilos. Mas mahigit pa lang, hindi. Nasa mahigit pa lang 3 kaban na naan ko eh. Tatlong kaban? Ang unang kuha ko kay Kuya, 80 yata. Oh, Mahal din kaya ang munggo ngayon. Yung 100, 120. Tapos yung kahapon, 50 kilos yun. Oh, 75. Marami na rin kasi sagwas yung malabas. Madami nga dyan, no, Ewan? Kung Ano, madami. dami pumupunta sa bahay, sabi ko, yung tawag muna kasi madali na hindi pa nagtawag. At yung sa tangon pa, kalalayo. Ganun lang din. Itim. At saka brown. Mag-itim pa baga ito? Di ba hindi na? Hindi na. Hinog na rin yan yung brown. eh, nilaban ko na sa kanila ng bahagian. Kaya din po sa tangon, parang munggo na rin ang kanila. Sabi ko sa Partiyan. ika-apat daw. Alam ko si mama dito sa munggo. Apat isa. Kali apat. Dati ko, yung una ako dito, tatlo isa lang. Dalawa isa lang. Dito, Ngayon hindi na tayo nagmunggo. Yung munggo natin marami sa pala ko sila. buhay pa si mama. Nangitim na doon. Halos ka na panabay niya eh. Kung maliliit. Hindi, ilang araw na. Magpapagpas ako. May halong ano to, kintab. Ito yata yung makakintab eh. Dami lang yun. Sabi ko nga kung ano, Kailangan ko tuloy-tuloy na sa mga kung tayo dito. Ang gusto kasi nila arawan. arawan na. Kaso, lutan. Magkano arawan kuya ng ano, pagpitas? Ay, nagbibigay na ako nung nakaraan. 250 na ang bigay ko. Ang kayo pa kayo 250 ha? Hanggang hapon. Makiarawan tayo. Kailang ano, tawag ko, bibigyan ko. Sa arawan ko yun, no? Oo. Kahit sa tangon din ang kami yung partiyan din. Then pag arawan, siyempre. Pag Hindi mo arawan? alam yung kilos yung pam. Yung una, ang Dapat pakyawan na lang. persa ko. Oo, maganda pa Arawan kaya. kung... Panalo sana ako. Ay, panalo kayo doon sa 136 ako. Ay, ang problema lang. Di arawan di kahit mainit nagapitas sila di nag-receipt na yaon. Alas 11. Pag pinitas mo mag-receipt na. Sayang yung buha. Wala nga nahulog lang. Kasi pag mainit yan, ito, pag pinitas mo ganon, mag ano na yan, buka. Ngayon di pa siya maano. Matapon na yung ano niya, yung buto niya. Magkano rin ginastos mo dito kuya? Ang gastos ko lang dito ay badge sa rotor. 5,250. Then, Binhe no? binhi, di ko naman binili yan. Sarili ko naman binili. Pero kung binili ko pa, ay malakalaki din dahil mahal ang binhi eh. Bakit kung mag-iwan kami ng dini na ganito, ginabukbok hanggang ginuutan na yun? Ay, ano po, ako kasi ginawa ko, 3 beses kong binilad. Saka ko nilagay doon sa, alam po yung ano, lagyan ng tubig, galon na tig 6 liters ang laman. Pagkatapos ko pong maibilad ng 3 beses, nilagay ko na doon, tapos lagyan ko ng plastic yung taklob. Para po hindi ano. Kasi pag pinabayaan lang po ninyo na nakakonsyap, madaling mabukbok. Nabukbok kahit pang ulam lang ho. Apo. Ginabukbok. Eh kasi nga nakatiwang-wang, dapat yun naka-sealed talaga para hindi bukbukin. Si mama naman nun ang sabi, ang turo sa Kaya kanya. gusto ko nga bili ng kwan, binhi. Ilagay daw doon sa tigada. Ano ba yung ginagawa niyo noon? Di na isang kaban ho itong bini na ito. Wala naman po. Nasa 35 kilos. May malagpas kayo, dinapitas na po. Medyo makapal nga po ang ano. Makapal yung unang pa ng munggo, medyo mahal. Pababa ng pababa ang presyo eh. Ganun talaga pag marami ng ano, Ng kwan. supply, pamura na ng pamura. Agwas kasi maraming kwan eh. Ano, papuntang sa playan, ang dami. Puro mungga. Sa kalsada sila nag-ano eh. Ang dito, ang marami dito sa Rizal ay itong agwas. Agwas at saka tangon. Ang tangon, di pa nga, ano, Hindi pa po di pa nag-harvest. Pailan lang pa lang yun.
Nung pumunta ako nung nakarang araw doon eh. Ilan pa lang Dami ring gulayan ni kuya. yung huli sila. Pag bumabas ng kawan, marami. Ganda ng okra niya. Hindi naman nasisikong trapan ng doon eh. Baka maka-adas ka na naman ng tipasing ah. May gulayan na naman eh. Ay, magic plastic yan. Dalang magic plastic. Ito gawyo, nagaduni. Matang kayo. Ano, partakan magpuros ka no kwa, di tayo mainitan. Hindi mainitan, ito yung alawa. Da, paluwang o. So, uri man mga tao. Ay, Isipin na yung duwa. Hindi, may inaantay silang magapitas nito guys, yung mga ano, mangyan. Katutubong mangyan. arawan sila. Nakiarawan. Kaya lang, ano oras na wala pa sila. Baka nagbaba pa sila. Nakunat pa yung Pag bulat hindi niya. sila nagdating, naku guys, tapusin daw namin ito guys. Pag ng tiligaya, hindi ka makasadsad ah. Simple pulido yan. Pag si mama magpitas na ginaupo dyan talaga eh. Gusto niya makuha niya lahat. Kailangan isang panlang isang sagsari sa Baba, nasa baba. Yung iba kasi nasa ilalim. Dati yung matandaan ko nung sabi ko dati, katataas pa yun eh. Ganyan ka talaga magpuan. Oh, sobrang kate. Kahit kila 18 noon. Ba't ngayon ka mababa na ay? Panggit na. Ay, yung ibang nagkakanvas eh. Kaya palay. Buti yung kanya kahapon na 75 pa. Sa Manila po, biyahe niyo sa Manila. Eh na kung ikaw lang ito, mag-isa mo magpitas ha? Eh? Karalingon mo, kung malapit ka na matapos. Awa malmalpas ko din katatalyaw ko siguro. Talaga. Ay na. Sunan nagadupay. Ne. Nagngingisit na eh. Ha? Mas maganda siguro pag gabi. Gabi makikita mo Paitinin pa. mo lahat para minsanan makuha na lahat. Hindi man yan sila Hindi man sabay-sabay. Kusina yan nila eh. Nag-receipt dan ah. Meron pa nga nung dati na birthday ko. Hindi nung papitas, hindi ako na yung namin ng ano, munggo. Kay mama no? Dapat pa po ko nga balatang di tango ni stone. Kahinanan niya ang Walang birthday. So diba, sa walang handa-handa. Pitas, munggo. Ano no? Sabado? Sabado? Hindi ka makalaro eh. Kailangan mo yun. Siyempre yung mga manon eh. Kahit pagtanggal-tanggal ng mga ano. Malapit na kayo makasadsad, oh. Malapit na kayo sa Pilapil. Sa Tiligaya, andun pa sa dulo. Yun na yung araw.
Alas 7 na, wala pa yung mga kwan. Buhid. Malapit na tayo makaisang sako. Dito nyo ilagay yung ano nyo, ate. Kung sa'yo mo yung sakal, pinatay yun sa... Yun, malapit na. Pasay pasok. Pinakulyatan mo eh. Nakahiga Nakahiga talaga yan. Wala na rin yung... Lagay, lagay. Okay, tapos na itong isang sinilong. Dito naman tayo sa taas. Isang kinitak. Dami to. Dito na tayo matagalan. Puro itim. Kapal ng bunga ah. Dapat to maanuhan niya talaga ng magkuhan. Ng magpitas. Mag-anuhan na yan. Kay itim na yung iba. Magbuka na yan. Sayang lang. Vitamins na naman yung isa oh. Nagkasulong na naman. Mapan ka di araw natin na. Diretso sa. Agarawan kami. Wala na kasi silang mahanap na ano guys, tao kasi nga busy na sa kanya-kanyang mga bukid. Lalo dito sa part na to, sa Amaling, marami nang nagpapa-harvest ng ano palay. Nauna kasi sila dito nagtanim. Pero nga rin sila nag-harvest. Puros na puros dyan. Di ka makaadaw ang tandan mo. Nakarelate kasi ako dito sa munggo. Kakaawa din yung mayari. Ang hirap kaya. Ano bang magpitas? Maganda kung ka. Makipitas ka, hati mo munggo.
Hindi ba yun? Pwede man yun eh. Paano yun? Upa mo. Magkano halimbawa isang sako ng pitas mo? Paano ang hatian niyo daw? Yung ilang salop yung mukon mo eh. Yung pang-apat sa'yo. Ang Apat apat? na salop. Yata. Hindi na pa inibo sa amin nga, munggaw. Baka yung Kung mabilis ka, hindi makarami ka rin. Maghapon. isang araw, isang salop na lang eh. Hindi lang. Lugi ka? Hindi lang eh. Hindi lang magkano ang isang sabi. Ibrayumang kanton, ano, puro balatong na rin yung sildong. Ibinta mo rin. Ibinta mo rin yung mati mo. Yung iba pang ulam. Ano yun, ante, linis mo na o. Linis mo eh. Ikaw na Ay, naglilinis. linis mo na rin. Paano mo matansya yun? Hindi. Ay, linisin mo muna. Linisin mo muna eh bago takalin. Yung pang-apat yata sa'yo. Ikaw na rin pala maglinis. Oo eh. Kaya dapat din mag-iisa dito. Talaga eh, isa-isa. Irikam. Iritin mo. Sa upang pa. Laidan mo. Hindi, apakan mo lang kung mabilan. Tapos, linisin mo. Hangin. Pag mainit, i-vlog mo lang, irik yung kumakwada. Wala na, hindi na nagdating yung mga taga-kasuyan. Nabudol si kuya. Kawawa naman yung may-ari. Hindi din sulungan. Magandang kausap. Tapos, ang dalawang ano, pinitak. Hindi na namin guys matapos ko ha. Maluwang siya. Hindi, may paparating namang magpipitas. Hot day daw sila. Nakaisang kaban din tayo. Ibilad na din natin guys para ano. Hindi. Hindi na ibilad ng may-ari. Tagasaksak. Gusto tayong upro guys. Yan, may pa-okra si kuya sa atin. Meron pa take out si kuya na ano. Tanong, ay ano ba ito? Tandan daw ni namin nagkwan. Nagpitas. Sarap. Dami ng kamatis. Silaw pa. Ganda ng okra niya. Malande? Madali sa stratan tayo. Hindi na kita spray. Hindi ka nag-spray ko yan, oh. Dore pagay. Sa'yo rin tong mais nyo kuya? Anong mais po ito? Ay, yung panggulay? Nakulata. Daming ano eh, badubo natin. Ganda na okra niya. Hindi pa namin to guys. Baka mo na May talong din siya. Kamatis, ampalaya, may bulaklak. Nakon siguro yung sili na dito. Ayun na green yung bunga. Saan? Doon mo sa gitna. Kita ng kamatis. Kadaming bunga din. Tama na siguro yan. Tama na yan? Na-imagine yun, nagpurusin guys.
Ito ante o saluyot. Naghanap ka diba ng saluyot? Wala nga daw spray sabi ni ko. Hindi. Kaya pala maganda yun. Aking ano, Organic. yung aking ginagamit na pang ano dito, Maganda pa siguro ang gulay dito banda niya. ang pulyar na ginamit ko dito yung ano, yung organic, yung tawag dito. Baka yung nakagalon pa. Yung siguro yung ginagamit, yung ano, yung kay ano. Ay, bilad na rin natin. Okay na po. Daw ubos eh. Papayde, daglag pura. Maglag to yan, antay? Paano? Kaboy, bisa. Ang maganda basta. Nagbisi eh. Madinga ko ah. Dapat ngayon, auntie, di ba may kulambo pa sa ibabaw? Para pag nag-receipt, hindi magkuhan yung ano niya, buto niya. Hindi naglaba. After na ito mabilad, ano yun na siya. Apakan. Pag napila dyan, sa taas may gato din. Wala po. Hindi na nga pa. Hindi na pa.